pagtaas ng level ng tubig sa Sinukalan River, tinututukan ng Santa Barbara MDRRMO. Para sa detalye, narito si Idol Ron Naraka. 104.7 IFM. Report! Nakitaan ng patuloy na pagtaas sa level ng tubig ang Sinukalan River ayon sa pinakuling monitoring ng Santa Barbara Municipal Disaster Risk Reduction Management Office. Sa panayam ng IFM ni Zigupan kay Santa Barbara MDRMO Head Raimundo Santos, 3 barangay ang nakararanas ng pagbaha dahil sa epekto nito. Ito ang mga barangay ng Urfi, Sungkil at Banzal. Dagdag niya, ang ibang barangay ay nakararanas din ng pagbaha, bagamat ito ay dahil sa tubig ulan, habang ang ibang binaha naman ay dahil wala umanong nilalabasan ng tubig. Nitong July 20, 2025, umabot sa 7 meters above sea level o critical level ang Sinukalan River. Ayon kay Santos, isa sa dahilan nito ang mga tubig na nanggagaling sa taas o mga kabundukan na dumadaan sa naturang ilog. Paalala nito sa mga residente sa bayan na huwag magpakampante. Sakaling mangailangan ng tulong ay itawag lamang umano sa tanggapan para sa tamang pagresponde. Samantala, inalerto na rin ang mga Dagupeños dahil catch basin ng lungsod na posibleng magdulot ng mas mataas pang pagbaha sa lugar. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Naraka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.